Sinabi ni US President Donald Trump na posibleng magtapos na ang digmaan sa Iran ngayong Abril. Sa press conference mula sa Oval Office, sinabi ni Trump na inaasahan niyang aalis na ang militar ng Amerika sa Iran sa loob ng 2 o 3 linggo. Dagdag ng American leader, hindi kailangan na magtagumpay ang dialogo ng Washington sa Tehran. Inaasahang ring magbibigay ng talumpati si Trump ukol sa Iran war ngayong Miyerkules ng gabi Eastern Time. Matatanda ang February 28 nang bombahin ng alyansa ng US at Israel ang Iran at mapatay ang supreme leader ng naturang bansa dahil sa umano'y banta ng nuclear weapons nito. And I will say, though, that the leadership we're dealing with now, the new regime, because we have a new regime, and the new regime is much better than the past. Yeah.